Hi guys! For today's video, kakain kami ng hot pansit canton with my two chikiting. So, let's start guys. So, siya muna. Ito na muna si Sian, yung isa kong pamangkin. Siya muna ang kakain. Anong say mo? Mapudot! Mapudot daw, mapudot. Oh, no. Kaya muna. Ako naman. Ang haba guys. Wow. Ang hanghang. Ang hanghang! Saan naman? Ang hang, di ba? So guys, ang init. So, ang sarap. Paano masabi? Wow. Muna ako ng kwat. So ito tama pampa. Ito, tayo nga. Ang hanghang. Nanak. So guys, What the fuck? ang pawis ko na. Dito na po ako. Ang hanghang kasi. Ito pa yung asa kong pangit. Ate tita. Tita mo baboy. Inumin ko na po ito lahat. Oo. Shoutout po pala sa mga mahilig yan sa mga Pansit, canton! Ano dyan? Hi! matinubos mo. A few moments later. Sabi niyo, ubusin. 1,000 years later. Kasi nalang kakain. Ko pa oh! Oh my God! So yan, tapos na nga po. Tapos na po kaming kumain. So yan, stop muna.